إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mga urip no Allah, apa mo makin nagsaging kaya mga video tano. Adi tano di kapangadi saging kay madda at-tauhid. Pangning ko si Allah mambagian niyo so kabarakat ang mapapadalam saging kaya gawitan mo iman to. Giso kita terus nantano di taro di ka sembendinga si iku man na mga padabandingan si iku tauhidullah. Si iku miyang uuna abidiyo tano na kaya pangadian tano agyang ko to so kalbihan tauhid so ka importante niyan. So maana la ilaha illallah so mga rukun yan. Kaya pangadian tano agyang ko to syurutu la ilaha illallah. So mga syurut la ilaha illallah. Kaya pangadian tano pun mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko to kelas yu tauhid telo. Kaya pangadian tano pun agyang ko to supaka tauhid suka panakuto. Sumka panakuto mala nagu sa mga klase niyan. Na iman to nayaman na pangadian tano naging kai mga pada ibarat naging kai tauhid asyirk naging kai asyirk kasi tanong matataman sa naging kai kapugusiatan o si iku kapanakuto. Kasi tasita no matataman si iku kapugusiatan o si iku kapanakuto. Na pada mga ibaratan naging kai kapanakuto si iku Allah naging kai kilay tano saging kaya screen aging kaya biditan. Naman naging paganero naging kuto syirkun akbar jali. Kapana kuto mala zahir marayag kemasaan tano. Na mga ibarat tana iya aging kaya kapana kuto mala. Si kumay po sa video tano pengadian na number kapito. Una naging kaya video tano iman to. Na piago sa itano agyan ko to kapan na ko to mala apat ka klases kaniya. Syirkud da'wa ito so kapan na ko to ay si ko tungas wala si ko kapamangni si ko simba si ko du'a syirkun niyati wal iradati wal qasd kapan na ko to si ko niyat tago si ko baya tago si ko antap piago sa itano to kapan na ko to lagi danan sayap kan pamako mga munafik khalis na ay di kang galbukotos iku mga simba si iku Allah na suwaswat ko dunia na gusto mga patatago na parahisan na din na bon para ko Allah na gusto walong na mauri ikatlo na klas ya kapan ako to amala na kapan ako to ta'ah kapangungunutan miyo sa itanopnanan ito suka pugunit yung tao si iku ulama si iku haram apyaka haram Allah siko piyaka halalian na piyaka haram Allah na gito kaun nuting kaun na malaw ta kapanakot to naging to pa man na klaro na piyaka haram Allah piyaka haram Nabi sallallahu alaihi wasallam riyan adna miyatuna ulama udina ubad berasimba piyaka halalian na inunutan kaun saging ko ta kapaka halalian nun miyaw lukas saging ko to syirk atta kapanakot to kapangunutan. Lagit pa maging kaya ka suburno igi kalilidis igira ap ke di pseged si ko man uman si ko man mga nganinsan masa ngiyang ko to kapag halala pagkaya ulama sa ngiyang ko to wara mana mareg aka suburno na pagka halal nang to ulama naging ko to kauno tingaon na minisako tunga wala si ko kapanago si ko syirku ta. Nah, madagal punanan, ang ulip nula mga ibaratan ni. Yalo itanap ng tasyirkul mahabba, itabubaya
mananawad na basta adna kabubayan ka kaadun wallah yang alim babangon yang unutang kaon lagi ka kubabaya si Allah subhanahu wa ta'ala mi tumukas kanyan adis kabaya Allah subhanahu wa ta'ala syirk al mahabba manto na anto naging kaya syirk akbar jali ibarat aging kaya pada mga ibarat aging kaya kapanakutwa mala ging at pangaluin tanong na maa-under sa aging kutab ni mausay tanong patiman apat ka klase aging kutwa kapanakutwa mialuit tanong aging kutwa kaidah sisa aqidah aging kutwa kullu ibadatin surifa li ghairillahi fa huwa syirk langon pa maasimba bituan sa simba langon asimba si Allah subhanahu wa ta'ala inalin si ini suat biang kiring ko salakaw ko Allah salakaw pisusuatan wa simbo to para bu ko Allah itulabus ko Allah salakaw piak anta panon nagyuti ka panakot lagi pa maging kaya adzabah li ghairillah yung kaya adzabahu li ghairillah yung kaya adzabahu li ghairillah pagana inaloy niya si na kapanum beli ini suat si ku salakaw ku Allah kaya pa nga din tanong so kapanum beli na simba na si ku Allah subhanahu wa ta'ala so kapanum beli na simba na si ku Allah pada ng mga kelas yung simba so kapanum beli salakaw ku Allah kapanum beli ini susuat sa yung mga jin kapanum beli ini susuat sa yung mga nganinsan ang mga kadwala lay mga pinumbuli ng mga taga kayo mga galbo ko mga pananakot to na kapanakot to na si Allah subhanahu wa ta'ala ikadua naging kaiyaan nadr li ghairillah ka semaya si kusala ko Allah subhanahu wa ta'ala so kasemaya na simbo mialuenan na so kapag semaya utaw sa suwaswat ko sa lakaw ko Allah bang kining ko sa lakaw ko Allah nagyan na nipto na amanan niya kapanakot YouTube naman na istighasa tu bi ghairillah kapang ni sa tabang si ku sa lakaw ko Allah giga istighasa mga bangsa mi mga dipno Allah nagisuka pamang ni ko Allah si ku masa syadaid masa amargan masa kangat masa amargan na patut asita no bupumang ni ko Allah na yung kutwa ka pamangning asi usalagaw ko Allah o kung miyang sa tabang niya maki pinanawag ko ibadat sa mga jin pinanawag ko sa mga syaitan pinanawag ko sa miyamatay mga arwak o mga miyamatay niya nanalo ka sa miya mangni ka sa tabang sa yung mga barahila ang utap simba na sa lakaw ko Allah na niya ulo ko kapanakot to mantop man naging kaiya syirkun akbar al khafi syirkun akbar khafi kapanakot to mala masulan nagiya mambu kapanakot to mala masulan na ibarat inalun sa mga ibaratan na syirkul munafiqin wa riyauhum so kapanakot to diinggal ba kuno mga munafik na gusto kababaluran maki iilaylain si kumagal bakiran kapaki ilaylain si kugal bakiran ging kaya shirk o mga munafik naguging kaya mabubalya so kapaki iilaylain nilan naman ang utwa din ni kasumbayang maki iilaylain siran naging kaya pugalwin siya munafik na giso munafik khalis munafik mala giso munafik mala kapag nga din tanubog yung kutwa nifak adu ka klase kakamo munafik ya mala nagukamo munafik ya mayto naging kutwa kamo munafik ya mala na madakil sirano to mga 7, 8 naging kaya kamo munafik ya mayto na mayto akadagalian abando 5 timan uli na 6 timan ay mga munafik mala na dito sa nifakul i'tiqadi naging kaya pagaluin saya ay bendingan tano sa pagana ibarat inaluy niya si naging so munafiqul i'tiqadi nifakul i'tiqadi kamu munafiki panarima dahil pa mga munafik ni puntago Nabi sallallahu alaihi wasallam na gimagal pakiran hindi pa nakutuswala so
mga munafik na di panakutos wallah sa kamu munafikiran sugal bagay nakapaki ilaylin pamaadin na bon si wallah din na bon suat si wallah subhanahu wa ta'ala sa langun para si ku dunia si ku mana yan na para hiasan ku dunia daapon para ku wallah daapon para ku alungan amauri mana ma'aan derai saging ko ta pegalwin tano ay kadua ka klasiko syirkun akbar syirkun niyati wal iradati wal qasd. So mga munafik may to kenapa sila ni pakaantapan si isa ngay pegalwin tano na gitu so munafik amali gitu so igira menunutulan na kabukugan igira siarigan na dikesarigan igira migi sakapasadan yaki pesadanwa na di terima di triadur igira yaki pesada abu igira di sembayang na buklo ika sembayang mana sembayang na magdamay ta bubuklan sudah sa malalamping anto noon na mga padaya mga nifaqun amali may to kamu munafiki udi nang utasambayang yan na kesulan sa kapanako kapaki ilaylay gira pabati sa Quran na ada makanago na pipipian yan auto kabati nga para kaispatan mga disimbayang na pipipian subanyang bukaroko kapaipian yatian na an may lera na mapikas simbayang kaya pamana kaysa uban sa yasiru riya may to kapaki ilaylay labaso kapaki ilaylay ipakaliw ko agama na mga ayatul munafik may to so mala kapaki ilaylay na lagi daging apagaluin saya kapaki ilaylay no mga munafik kapaki ilaylay no mga munafik nagi sumala kapaki ilay nakilius iko agama dua inalunya saya na magantano sa kuan maana gin ka iya khawfus sir kalak asekreto khawfus sir na katong tanong sa khawf na simba ng si Allah subhanahu wa ta'ala kalak asimba si Allah kalak ka beradat kalak mana niyan na makasusugur ka sa ginto akipunggulan ka sa simba si Allah subhanahu wa ta'ala kalak sa baka kararang itiwala o pamakaibaga kang ito simbo naging ito kalak kikakalak na ka sa ginto asyay nganin amigagayb asala kau si wallah sa aya kikakalak na kaon na si ko baka niyang kamuralay si ko nganin subus wallah subhanahu wa ta'ala kigagawon barat yan na ipkalak kang ito siya sa baka niyan mapakasakit ipagkalak kaging ko ito siya sa baka niyan mabuno sa daan marayag ay manan yan na sabab ipkalak kaging ko ito siya amigagayib sa baka niyan kamuralay kabinasay na nagi iptero na shirk kapan ako ito kalak sekreto lagi pa maging ko ito syaitan o di na jin na ipkalak ka aging kutwa jin aging kutwa syaitan amigagayib ipkalak ka baka niyan mapakasakit adso mga syaitan na gagayran sa baka niyan mapakasakit kaso Allah subhanahu wa ta'ala kirkuya manan niyan nagaga sa aging kutwa kasugat utawa sakit nagwe so Allah na mulong sa kutwa sakit ipkalak ka pamaging kutwa jin syaitan sa manan niyan na baka niyan mabuno baka niyan mapatay dap kiling ka gaib nagagaib na kataw na kaso Allah subhanahu wa ta'ala ditindingan ko betad na pamana kanabong padaging ko tuwa kiling ka lagi paman lagi ko riduing nga bat na kiling ang manusia mo char malay to di nanawi na lagi ko ta kambuno niya na kanabong to petsaging apagaluin tanong sir khawful sir kalak sekreto hagina kalak iya sekreto nagiso kipkalak na ko sala ko wala migrey ba di nga kilay di nga kamamasaan adap na feeling ba paman na ba aktual ke patay kanya na ba mauitsa kuan ka syaitan na ipama paman nagitakip kelak na kaon na i'tikad nang ta puso ka adna power mapapadalmon kang gira-gira si ko betad katang tanong so kang gira-gira special na si Allah min khasa'is la tadbirul umur dika tindingan ako betad dikang gira-gira ako betad masa
Naupun ka bagi sa power. Panarimaan ka adna power adna tandingan naging kutuwa syai ami gagay beb keleka lagi du jin syaitan. Saya mana niyan na kepatay kaniya sekalian ni patay ka. Mana bikin ka sa katandingan power sekalian katandingan kebinasaan kanian. Udi na mapakapsa kita kanian. Nah gitu kapan aku tu mangurip nu Allah mala khawfus sir. Sa lagi du mga ubadul qubur wa ubadul awthan, simba sa mga barahala, simba sa mga kubur. Gin ko ta mapapadalam kira nakalak ay kalak kira naging ko ta mga simba niran dilan disusuatan respekto niran pag-edatan niran kabuben ay mananian na kabinasaan sila naging ko ta kararangitan pamangutap simba niran mga barahala na masugat sila na murala sakit. Udi nang uto kubur, uto miyatay sigiraw arwaki pulan na pag-edatan ta mana niya na ikaalak ko bubid na magkabinasaan niya naging kutuwa wiyawiyag uli na so jin natugalin tano syaitan ipkalak ka so syaitan jin kagi pa man na baka niyan mapakasakit baka niya kamurala baka niya mapatay ada feeling ka na ayamanan niyan na padanan sang khawfus sir ipkalak ka pa sekreto kaso khawf ng akalak mangurip no Allah na kumatanubus ura sa kapumagusiyat tanuron pati ni ka klase adna kalak asimba adna kalak kapan ako to ging khawfus sir adna kalak kambaradusa adna kalak tabi'i ay kalak tabi'i nagyang ko to pama kip kalak nakako mangangebut kip kalak nakako nipay aso arimaw kip kalak nakako riduinga yung tariduinga na kapatay kanyang ada timbak yan uli na nawin yan ada kibunu yan kana nguta kip kalak nakako na zahir kili nga mapayag na yuto kana buto man kalak apa kasul saging ay pugusin to nakapanakot to kapiling ka datar pa mo Musa alayhi salam man nang utak kaalakyan sang utak kapagapalagoy niyan si iko inged amisat niya kapag sa Madian ini kalakyan pa masuri niyan aso Firaun buno nilan so Musa nakana buto niya kapanakot to sa Musa ka khawfun tabi'i to kalko to tabi'i kaya ini sugu agama manangot wa sa udhr mga jika kapayad ka sumbing sa masjid lagi mo khawf mas akal ka pamana anaridu yung asaliyo pag enangan yan nasi ka sumbing sa online khawfun tabi'i to ay khawfus sir mal akapan ako to nangot wa ipkil ka ngot wa shay ami gagayb di kilay lagi do syaitan ibarat lagi do jin lagi do mga piyagtat to mga katuhanan lagi pa maging to mga yamatay na gito na gitip pugusin tanwa khawfus sir ibarat na naging aluin saya kapan ako to sekreto kalak sekreto kapan ako to mala na insyaallah nakumata nubu aging kay kapan ako to kalak sikuras yan pugusin to nga ibada al khawf pada panami aluin saya mangurip nola sa pumagusin tano naging kaya syirkun asgar khafi syirkun asgar jali yung syirkun asgar al-jali na kapan ako to mayto mapayag marayag yung tayo sa itano mga ibarat amyaw na kapan ako to mala marayag ako kapan ako to mala masulan man to sa itano mas ang ikadua kelas yung kapan ako to mayto marayag ako kapan ako to mayto masulan na ay mga ibaratan ni nalunin saya naging tigin al-halfu bigairillah kasepa sasala kau si iku Allah subhanahu wa ta'ala lagi mambu kasepa sasala kau si iku Allah na kapan aku tu ya ay bu sepa anas wallah tallah billah upung kasepa sasala kau si iku Allah na miudo ko kapan aku tu maitu kapan aku tua maitu ayakap keedna isa kapan aku tua mala ayakap keedna isa kapan aku tua mala na upuon unutan i'tikad unutan panarima sagian ko tua sepaan ka asal ako ku Allah na ini lagi dekat ku Allah sa tandingan ini lagi dekat ku Allah sa daradat nah gitu ikakulugian sa kapan aku tua mala ay ibarat yan nasi ka disepa kung mga lagi pa mo mga musyrik mga kafir simbol sa barahila gila di siyan disepa si ko barahila kapung gira na wallati wal uzza wa hubal
mga dataro tu ibarat na kapan ako tu mala kagia si imya kapuon sa giyang kutua mga musyrik aging kutua dila ni kasupa ko simba nila na Allat wal Uzza Hubal na unutan tu pama i'tikad nila al bubugan nila sa power agu kalak makatagon siya sa kalak nagu para adat sala-sala sa giyang kutua disipaan nila na sala ko Allah subhanahu wa ta'ala na gitigap kulugin sa kapan ako tamala maka al-halfu bi ghairillah kasipa sa sala ko Allah disipa naging uta muslim nas imisipa ko sala ko Allah paparata na suwalla as kaniyang bui ditening ang upuan kapan ako tamay to miyang gulaw lang yan ging kaya kapan ako to mga urip no Allah na adto naging kapan ako tamay to o kapan ako tamala anto na pa may kapakapsenggay ang kaon di nga kapan ako to may to na aya padami aloy mga ulamatan wa qaida nang uto tingin na ja'lu shay'i sababan lam yaj'alhu ash-shari'u sababan fa huwa shirk asghar gingo to kabaloyan ka ku shay as-sabab kenapa tu bilu wagama kenapa bilu Allah as-sabab na miyo lukas iku kapan aku tua maito sa aya buntalian na kenapa nga pama singgayan sa istiqlal zatiyah gingo tua taw gingo nganin abilu yung kasabab aku sa itanubunan mga rip na Allah ibarat yan magitanong sa ibarat kan kasabot ng ito ja'lu shay sababan lam yaj'alhu syari'u sababan ibarat yan na giyan ko to ibarat kasukna kulitan ubo may ngoto kasukna pamana niya kan kay ibarat sa puguniya tagat-taka udi na papanok ang tatitano tatayo na pelalakaw ka, nasungan ka na anam yan miyoni di na yan nalagatak o di na miyakali ka sa marata buntal na misuk na ka tikayu di tanong tumaros kada taro kuan kebinasaan tanong salalan maririmarag na tika magagdamag na tika kuan di mapia sulalakaw tanong kakata miyang uniyan naging mga kuan misuk na ka naging ko to kaya pa kasuk na ka kaya paano yung sa di ka nagturo sa kadigrasya ka no na gito pa kaya baluin ka sa sabab sa gito ang nganin na baluin ka masabab na gito ka panakutama ito kapan ako tutama ito ang ito lagi dito kaya nung sungkutan nung ang buli asabab aging ko to kaya uni aging ko to tagataka inung kang buli asabab aging ko to kaya liang asang uta bunta lamarata inung kang buli asabab sa kakadigrasya inung kang buli asabab sa kadiniyo kak umani marata salalang kak bini isir kanu saging ko to yun ke papano kami ni building to sabab pada beli aga masabab pagi ko to uni nguta tatayo nguta mianek mieleng ka lagi na niter na ibaratan amarega din ja'alu syai'i sababan lam yaj'alhu syari'u sababan syirkun asghar na dua buntalan ang kau pamak i'tikad ka na i'tikad kaun para tiyang kaun naging ko to papano kami yun din ang utasay kuan na nabigyan ka sa istiqlal ay mana na di makang gira-gira sa skanian ginaginaw niyan napkulog sa syirkun akbar kagiya siko syirk ar-rububiyyah siko yam anan yan nakapanag tauhidur rububiyyah narungon ni sa kuto aging kuto so Allah subhanahu wa ta'ala okay siko tauhidur rububiyyah nakataon tanong so Allah di gira-gira ipanay pagkaisis tanong ko Allah as kaniyang bu iditendingan ko betad as kaniyang bu idi gira-gira ko yaman nila betad na sabab sang uto kaya i'tikada nga kaya parati ang saging uta myuni yung uto miling amarat ibuntal yung tamiyan kapapanok na ini i'tikad ka sa kaniyang pamay bigan ka sa kang gira-gira bigan ka sa tendingan saging uto pamanas sang uto pamakabud na mapunggulaw lan yun saging uto kaplalaw niyo na gitigay ni sa kuton ka wala si ko tauhidur rububiyyah kapan ako to mala upmano matagbu sabab aging ko to akuan katimanan ka sa marata wi napaparati ano puso ka paparati ano parati ang kasi ko wala ay manan yan na matagbu no to sabab ka ino swalla na skanya ni pagagaga skanya ni titu pengimatay
kumakontrol ko kabinasaan. Kapan ako ta may to upon gitu i'tikad ka. Bili nga sabab ada balu agama sabab. Ay kaduin na lunyan mga ripnol naging kagiraw nga sa masya Allah wa syi'ta. Sa kabay Allah na usa kabay ka. Na kapan ako to niya may to apnid pa mao tangila jali marayag kanugutaw. Pamana ni sa ko tong aswala sa utagino sa wa syi'ta. Gusto kabay ka. Aya kapagalidas kasan kakasya pudila ka ni pangduwa agama tano agama Islam na ay isang bikas na nawaw na ay mana niyan na thumma bat natika masya Allah thumma syi'ta sa kabaya Allah naguurian yan na si ko kabaya ka mana dengan misa kutus Allah subhanahu wa ta'ala ka lagi pa mo ini i'tikad ka subuh kabaya Allah na mapanggululan matagbid kanabo mi susumpat kabaya ka askahay uripn wallah ika telah mialu saya naging ka iya tigina qawlu laulallahu wa fulan udah swalla nagu udah si pulan udah swalla nagu si pulan gimana mambu kagino sa udah swalla nagu si pulan na ini saring kita ka suku miaulawla si kipulan nagu swalla pa sering kita kasiran pia ka dangasiran tagu isa fasil thumma na nyulub ka mambuku kapan ako to maito ay kapagaligtas ka sa nanggiro ka sa udah swalla nagu urian yan na udah sabab pangki pulan udah swalla nagurian yan ada sabab ng pulan na ay mana niyan na miya kaligtas ka si kukaribatan sagingan na katero ani gidap ka nagtanong at tigin na idu matang ka udah sakan na tigin na miya tayo suwata ka kedisingan na trak na gitu na kapan ako tutama ito miya ribat karo aya after ka na udarakan sababan wallah na miya tayo suwata udi negi na tigin na matan manari ka udah sakan na miya tikano miya binasa miya sia-sia miya tay kano pamana gingot sudat to na ini malaitam mo na pingisto ni nang tamang kuan na miya ko amapya na pingiro sa mata nga udah sakan na manari na di kano kiram pa sa ginga na betadiman to na kapan ako tutumang urip no Allah may to ayam aptero ka na udarakan sababan no Allah udarakan sababan no Allah kinanglan napkasyap tanwa ng mga dilatan no ay ginanap karibatan no ito ni mga taro sa karibatan agito nakapanako to na tanginubog suto adi tano katawan na gitu ipumangnitan nula yung kwalla gira kapita-pita na kagabi-gabi na sa pembetian pa maangot wa kapembetian nga sangot wa doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pang doon yan na pamanaya Allah narilaya kung ka si ko mga dusang ka tumang wala rin lang sa mga dusang ka malay do pimbeba ka antada nga mambeba na pumang ni ko wala kasi ko wala dusa Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamu wala a'lam mana pumang ni kasi ko wala ya Allah na pelindung ako ka pun saging ko to kapan ako to katawan na uso pa miya pamana din yang di katawan na pwede sa mga doa si kuya manan niya na pumangnin urip no Allah ya Allah na didas na ko kapan ako to katawan na uso di katawan ka masul na kapan ako to aging kaida tara diki ketira ni gida ngota melingan na pagi ka sa udah sakan na miya tay sigiro udah sakan na miya da sigiro kailangan ako kisang kot so Allah kabaya wallah udah rakan sababan ka gitu kapag ang tulo katero mga urip no Allah na saging gayp man na shirk asgar khafi na amang buinalo niya sa ibarat na duti man kapan ako to may to masulan kapan ako to may to masulan paganero naging kaya shirk aging kaya ari asiyasiru riya may to kapak ililin makeup akapak ililin na kapan ako to niya may to ibarat yan mga urip no Allah na yasiru riya naging uto pamanang uto nyalita na pembetiya ka sa Quran na pipi na uto ka batiya sa Quran para kispatang ka para uto pekandagerkan ini matero ami api kay kabatiya
Gitin yatkaun labas usot wala nagi kapana gi pa may riya pa ma asyirkun asgar kapana ko to mito inuto may to aka panakuto kaadna mala aka ano to may to aka pakiilele kaadna mala aka pakiilele na mi aloy tanu sangutwa miyunaan agi to suryaul munafiqin al khalis dito pumasok ka pakiilele as ipa po ko mga munafiq tito munafiq ayang galbag aya miyasugo kira na nifaqun i'tiqadi lagi ang to tito kap munafiq na uta pa po kira nakapakiilele na dito ka pakiilele amala naging kaya syirkun siyo tumapad pa mo syirkun akbar naging riya apagul mi aloy tanu sa ya siru riya naging sumapad ko siya ma-under matatago ko syirkun asgar akapak ililin si ipakapuon ko mga muslim kaging tadi simbayang ibarat na mi simbayang na pinipian ni naging utagal bakyan asar buka manan yan nakaispatan kaya sa uga sa pakililin kita muslim ibarat na misid ka malay tamok na kaya tago sa kapakiilele ng utagal bakyan nga kaman na piyag yung umadaklato ang kabantugi kuan mala aminisid kaniyan sang utamasgit din na yung utakuan kaman na supuso yan na pure na man nakapakiilele ka na ba para ko Allah subhanahu wa ta'ala Muslims kaniyan nagyuto kaya tago idun sa manan yan na kapakiilele ang tagal bakyan nagitip terun tanong yasiru riya kapakiilele may to siya ma under ko syirkun asgar khafi paki kapan ako tamay ito masulan ikadua mialoy niyan saya mga urip no Allah naging kaya atira nakatong tanong atira miya aloy tanong agi aging atira kapupanok kasukna aging utubatik tanong agi daplalakaw ka na miya kanag sa miunya nganinsan na misukna ka miya pimanan ka sa marata na ira prelakaw ka na gumiro og suwata na misuk na ka tika ani ka prelakaw kami na gumiro og ka na dito na lumalako ibarat ka marata sububulus tano ang ada taruto na kada sukat tawakkul si ikwallah apkulo ko to sa shirk asgar nakinanglan na dingot tumbuloy asbab kadto tubuloy aga matano sabab yung tami alitan wa ja'lu shay'i sababan lam yaj'alhu asy-syari'u sababan syirkun asghar yung man atira maurip no Allah na pangningko ko wala kasabutan tan waging kaya bandingan taniman to mapuntok abandingan ka manan yan na bed na ipira ka minutos na may to aging edit na no di ka pangadi isaging tauhid Insyaallah ta'ala na sumpatan tanong buging kaiya mga bandingan tanong saging kaiya akidah saging kaiya tauhid na sampai niyo si ko mga pagarya sa mga bulayo ka adin pupaka darpa di pupakanag ka pamana so kapanampay si kumapian na sad sa kapakasampay ka kumapian sad sang galbakon na lagi di kaabalas kakuha nga subbalas lagi do kaya galbak no minggalbak giiman ni dito na di pagura-dura dan saging kaiya kang galbak sa mapya kapanampay sa mapya barat yan adna miya batya ka hadith udi na miya batya kay barat mapya kekuan san dewan na sangging ko ta kay batya kau ni sampay ka ko diun matao ni sampay ka ko diun matao naging ko to kang galbak kau aging ko to diun matao ini sabab saging ko ta kini sampay ka saging ko to ilmu na sad niya di kang galbak sang to galbak amal na misusumpat ka na sumyampay saging ko to ilmu nagu misusumpaton aging ko to mabuo kaya po na naging ko to ilmu ami anad ko na saan sa di na galbak naging ko to di galbak na timbang no Allah subhanahu wa ta'ala so balas so galbak yan na ipimbagay rakaw Allah so lagi diyan abalas Allahu akbar ginaso ilmu adi kaputol ginaso amal di keputol api amiyatay sa urip no Allah na pagkaumon sa kong takuburian ayun ko to pamaa mini pamangdoon yan so ilmu miya sa gabiyan na pudun pamaging ko to inisampay niya so ilmu miya sa gabiyan kagisron mini sabab kini gululan niya sa kini gugulalan no taw sa ging to simba ilmu sabab sa kong kini sampay no naging to urip no Allah na sasampay ang tanong sumapya na naamanan yan na ay mala na gidamit tanong so ilmu apa
ilmu sa iko agama na pengelbuk ng tanong mga urip Allah na suwad na mga saparan na iteplak tanong sa taruto agi na ni kapakang girat tanong agunaw ngani na miyaswa tanong mi anad tanong balabalasan kanu sa balabalasan kan Allah sa madak lamapia mga urip Allah ko dit kanu kabubukla ko kapu mamakin ganiyo ko mga bandingan sa iko agama tanong agama Islam. So kebayan rekano preview niya sa mga pada video tanong yang una miyo sa itano makapantag sa ginga tauhid na sisibu sa ginga mga posta no kaya man na niyan na matatago na ginga ko to mga video tano na kapag pama preview niyan jadi niyan di pamimikiran na niyan indal-indal masih iko puso yan na ngulalan niyan sa mga mapapadalo mo na ilmo na pananggilan niyan ubod na mga saparan isas kekenalian na mga ini sapar agama tano agama Islam. Mga urip no Allah, sumpatan tanubo, pagandudungur kanus, ma'anaw salam, makalilintada kapipya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.